Hello hello po mga kamamshi mga The Barkads welcome back sa akin channel, mga halaman na nagdudulot ng swerte, kaunlaran at kayamanan ngayon taong 2022. Ayon sa Feng Shui, may ilang uri ng halaman na nauuri bilang good luck na halaman. Sinasabing ang mga halaman ng Feng Shui ay nagdadala ng kasaganaan, kapalaran, pag-ibig, at swerte. Kaya naman ang ilang uri ng maswerteng halaman ay tinatawag na money tree o halaman ng pera. Mayroong iba pang mga halaman na isinasaalang-alang ng feng shui na magdala ng swerte tulad ng maswerteng kawayan, halaman goma, orchid, at ilang uri ng panloob na pako at palma. Ang pagkakaroon ng maraming halaman sa bahay ay mabuti upang makatulong na linisin ang hangin sa iyong tahanan at mapabuti ang kahalumigmigan. Sinasabi ng feng shui na ang ilang mga halaman ay nakakatulong na balansehin ang elemento ng tubig at nagreresulta sa pag-alis ng negatibong enerhiya. Mayroon ding siyentipikong pananaliksik na nagpapakita na ang mga panloob na halaman ay maaring makatulong na mabawasan ang stress. Ipinakita ng iba pang mga pag-aaral na ang mga halaman ay may pangkalahatang positibong epekto sa kapakanan ng isang tao. Sa artikulong ito, malalaman mo ang tungkol sa feng shui good luck na mga halaman na maaaring magdulot sa iyo ng magandang kapalaran, kasaganaan, at maging kaligayahan ngayon taong 2022. Ang mga halamang swerte ay magdadala ng good fortune, kayamanan, at kalusugan ayon sa feng shui. Tingnan natin ng mas detalyado ang Chinese na, maswerteng halaman, simula sa dalawa sa pinakasikat ang money plant at money tree. Planta ng Pera Crassula Ovata Ang planta ng pera Crassula Ovata ay nagdudulot ng swerte, kapalaran, at kayamanan ayon sa Chinese Feng Shui. Idinidikta ng Feng Shui na ang ilang uri ng mga halaman ng jade mula sa genus na Crassula ay maaaring makatulong na magdala ng kasaganaan at magandang kapalaran. Ang uri ng halamang jade na Crassula Ovata ay tinatawag ding planta ng pera, halaman ng dolyar, tainga ng cauliflower, o puno ng pera. Sinasabing ang hugis koy na mga dahon ng halamang feng shui na ito ay sumisimbolo ng kayamanan. Bagamat tinatawag na puno ng pera, ang halaman ng krasula o bate feng shui ay hindi dapat ipagkamali sa tunay na puno ng pera na pichira aquatica. Kung ikaw ay maswerte, ang mga halaman ng pera ay maaaring magsimulang mamulaklak sa taglamig. Lumilitaw ang maliliit na kulay rosas o puting mga bulaklak na hugis bituin at nagbibigay ng matamis na amoy. Ang mga halaman ng jade ay karaniwang namumulaklak kapag ang kapaligiran ay tama sa mga buwan ng taglamig. Karaniwan itong nangyayari kapag mas mahaba ang gabi, mas malamig ang panahon, at hindi nakakakuha ng tubig ang halaman sa loob ng ilang linggo. Halaman ng puno ng pera, Petchira Aquatica ang puno ng pera ay itinuturing na maswerteng halaman, o maswerteng puno, na nagdudulot ng kasaganaan at swerte. Isa sa mga halamang feng shui na sinasabing nakakaakit ng pera ay ang angkop na pinangalan ng money tree plant. Ang ornamental house plant na ito ay isang species ng puno sa genus Pachira na kabilang sa pamilya Malvaceae. Madalas mong makikita ang mga larawan nitong puno ng pera, Pachira Aquatica, na may tinirintes na mga putot na tumutubo sa mga lalagyan. Katulad ng mga halamang jade, ang halamang puno ng pera ay sinasabing nag-aanyaya ng kapalaran, kayamanan, at kasaganaan. Ito ay isang dahilan kung bakit ito ay tinatawag ding money plant. Gayunpaman, bukod sa kanilang koneksyon sa feng shui, ang mga halaman ng jade at ang pichira aquatica ay mabisang pampaswerte ngayon. Ayon sa alamat, ang halaman ng puno ng pera ay naging isang mapalad na halaman ng ang isang mahirap na tao ay nanalangin para sa pera. Nadatnan niya tuloy itong kakaibang halaman. Itinuring niya ito bilang isang maswerteng puno nang magsimula siyang kumita ng pera sa pagbebenta ng mga halaman na kanyang pinatubo mula sa mga buto. Ang mga tagasunod ng feng shui ay naglalagay ng mga puno ng pera ng pechira aquatica sa mga tahanan o negosyo upang makaakit ng magandang kapalaran, kasaganaan, at kayamanan. Lucky Bamboo, Dresina Sanderiana. Ang maswerteng kawayan ay isang halaman ng feng shui na nagdudulot ng magandang kapalaran at pera. Ang maswerteng kawayan ay sinasabing isang mapalad na halaman para sa tahanan na tumatawag ng kapalaran, kaligayahan, at kasaganaan. Ang uri ng feng shui lucky bamboo ay ang species na Dracaena sanderiana. Ang iba pang mga pangalan para sa lucky charm na houseplant na ito ay kinabibilangan ng Chinese water bamboo, goddess of mercy, at Sanders Dracaena. Sinasabi ng feng shui na ang bilang ng mga tangkay ng kawayan ay may iba't ibang kahulugan pagdating sa pag-imbita ng kapalaran. Sinasabi na ang tatlong tangkay ay kumakatawan sa kaligayahan, kayamanan at mahabang buhay. Ang lima o anim na tangkay ay maaaring mga hulugan ng kayamanan at swerte. At pitong tangkay ay maaring sumagisag ng mabuting kalusugan. Halaman ng goma Ficus elastica. Ang pagtatanim ng halamang ornamental na goma sa loob ng bahay ay sinasabing nagdudulot ng yaman dahil ito ay isang mapalad na halaman ngayon taong 2022. Pumili ng halamang goma upang tumulong na linisin ang hangin at tumulong na ipakilala ang balanse sa iyong kapaligiran sa pamumuhay. Sinasabi ng Feng Shui na ang Ficus elastica species ay umaakit ng kayamanan, kasaganaan, at swerte. Ang iba pang mga pangalan para sa panloob na puno ng swerte ay kinabibilangan ng rubber fig, Indian rubber bush, o rubber bush. Orchids. Magtanim ng halamang orchid sa iyong bahay dahil ito ay isang kaakit-akit na halamang pampaswerte. Ang mga orchid ay hindi lang maganda sa paningin, ayon sa feng shui ay nagpapaganda rin sila ng swerte pagdating sa pamilya. Ayon sa ilang pinagkukunan, ang violet orchid ay ang pinakakapakipakinabang na halaman mula sa lahat ng libo-libong uri ng orchid. Maraming mga halaman ng feng shui ay mga uri lamang ng mga palumpong o puno na may berdeng dahon. Kaya, ang mga orchid ay talagang namumukod tangi sa kanila bilang ang pinakakaakit-akit sa lahat ng maswerteng halaman na magagamit. Ang mga orchid ay simbolo din ng pag-ibig at kagandahan sa maraming kultura. Sa feng shui, sinasagisag nila ang kaligayahan, mas mabuting relasyon, at pinahusay na pagkamayabong. Peace lily ospathiphyllum. Ang peace lily ay sumisimbolo ng swerte ayon sa Chinese feng shui. Ang mga peace lily ay isang magandang karagdagan sa anumang silid upang makatulong na linisin ang hangin at pukawin ang isang pakiramdam ng pagkakaisa. Sinasabi ng feng shui na ang mga peace lilies ay nakakatulong upang magkaroon ng swerte at kapalaran. Nakakatulong ang eleganteng malalaking berdeng dahon at makikinang na puting bulaklak nito upang lumikha ng kaaya-ayang kapaligiran sa anumang silid. Ang ilang mga tao ay naglalarawan ng mga liryo ng kapayapaan bilang isang halaman ng swerte para sa paglilinis ng hangin hindi lang mga tagapagtaguyod ng feng shui ang nagsasabing ang mga peace lilies ay isang halamang nagpapadalisay sa hangin. Isang-isang libo -isang siyam na raan at walumput siyam na pag-aaral ng NASA ang naglista ng mga peace lilies sa mga halaman na tumutulong sa paglilinis ng hangin. Maaari kang maglagay ng mga peace lilies saan man kung saan kailangan mong pagbutihin ang kalidad ng hangin. Ang mga ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang lalo na sa mga opisina o sa mga mesa ng opisina. Mga puno ng citrus. Ang panloob na ornamental citrus tree ay itinuturing na maswerteng puno na maaaring makaakit ng pera at swerte. Ang pagtatanim ng mga puno ng citrus sa mga lalagyan sa loob ng bahay ay isa pang paraan upang makaakit ng pera at good luck ayon sa Chinese feng shui. Ang mga maswerteng halaman tulad ng mga puno ng citrus ay sinasabing nagdudulot ng swerte at kasaganaan sa tahanan. Ang ilang mga tagasunod ng feng shui ay gumagamit ng mga puno ng citrus para sa kanilang mga hardin. Gayunpaman, maraming ornamental orange, lemon, at lime tree na maaari mong palaguin sa loob ng iyong bahay. Ang mga ornamental na halaman ng citrus ay mahusay para sa mga kusina o maaari silang magdagdag ng isang hawakan ng kagandahan sa anumang iba pang silid. Sinasabi ng feng shui na ang pinakamagandang uri ng citrus tree para sa swerte ay ang dwarf lime tree o lemon tree. Parlor Palm Camadoria Elegance Ang parlor palm ay isang sikat na house plant na nagdudulot ng kasaganaan at swerte. Ang mga panloob na palad ay mayroon ding lugar sa kultura ng feng shui bilang isang air purifier at upang mapabuti ang balanse. Ang isa sa pinakamagagandang maliliit na uri ng pump para sa iyong palamuti sa bahay ay ang Parlor Pump Camadoria Elegance. Gaya ng iminumungkahi ng botanical na pangalan nito, ang Parlor Pump ay isang eleganteng sari-saring palma. Isa rin ito sa pinakasikat na uri ng mga halamang bahay na pampaswerte ngayon taong 2022. Ang isa pang dahilan kung bakit ang mga parlor palm ay isang mahusay na pagpipilian kung magsanay ka ng feng shui ay ang mga ito ay maraming nalalaman para sa anumang uri ng silid. Halimbawa, ang likas na katangian ng mapusyaw na berdeng dahon ay ginagawa itong mahusay para sa mga nakabiti na basket. Ang mga ito ay maaaring ilagay sa mga pintuan sa harap o saan man kung saan mo gustong pagbutihin ang iyong kapaligiran sa pamumuhay. O kaya, maaari kang maglagay ng isang mataas na parlor palm sa isang sulok upang makatulong na magdagdag ng kakaibang kagandahan sa iyong living space. Boston Fern Nephrolepis Excel Ang Boston Ferns ay isang kaakit-akit na feng shui good luck plant. Ang Boston Ferns ay isa pang mahalagang planta na naglilinis ng hangin na nakakatulong na lumikha ng pakiramdam ng pagiging positibo sa anumang silid. Tinatawag din na sword fern, fishbone fern, at wild Boston fern, ang species ng fern na ito ay isa sa mga pinaka-welcome na halaman na maaari mong makuha. Ang mga pako ng Boston ay maaaring pagandahin ang anumang uri ng silid sa pamamagitan ng mahahabang dahon nito. Ang feng shui fern ay maaring lumaki sa pagitan ng 16 at 35, 40 hanggang 90 centimeters ang taas. Ang fern fronds dahon ay maaring lumaki sa pagitan ng 0.6 at 8 feet. 0.5 hanggang 2.5 na metro ang haba. Ang malaking palumpong halaman na ito ay mahusay sa mga nakabiti na basket o para sa pagpuno ng espasyo sa ibabaw ng isang aparador, stand, or planta. Kaya mahusay din pampaswerte ngayon taong 2022.80 ya nga po ang mga halaman na dapat meron nito sa iyong bahay o bakuran ngayon taong 2022 dahil may dala silang swerte sa atin. Muli maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa akin channel.